Kumusta mga katami? Tara't samahan ako magluto ng Pinoy Bistek or Beef Stick Tagalog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to hit like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos ko. Siyempre, unang step, buksan ang kalan. Pagka mainit na ang kawali, ilagay ang mantika. Tapos ay maglagay na tayo ng talong. Prito ang talong hanggang mag-golden brown. Actually, option lang ito kung gusto mo maglagay ng talong. Pero ako kasi gusto ko sa bistek may kasamang talong. Masarap kasi. Ikaw ba? Gusto mo rin ng talong? Siyempre naman. Pagkatapos ahunin ng talong sa same na kawali ay maglagay tayo ng toyo at ilagay na natin ang mga baka. Pagkatapos ay maglagay ng soda, pwede ring asukal kung ayaw mo ng soda. Pagkatapos ay maglagay tayo ng pamintang durog at maglagay na rin tayo ng sibuyas. Hayaan lang natin itong kumulo hanggang sa lumambot ang baka. Ilagay na natin ang calamansi juice. Kung ako sa iyo, kalimutan mo na ang taong kaya kang baliwalain sa loob ng maghapon. Bakit naman? Panigurado, may toyo yan. Maglagay din tayo ng liver spread. Siguraduhin nyo na manipis ang pagkakaslice ninyo ng baka para madali itong lumambot. Dahil gusto ko na medyo maanghang ay naglagay ako ng green at red chili. Pag sa palagay ninyo ay medyo malambot na ang baka, ay alisin ito. Alisin din natin ang sabaw. Ako kasi gusto ko malasang malasa, kaya piniprito ko muna ang baka. May pagmamahal talagang parang talong, ano? Talaga? Bakit naman? Yung tipong sa umpisa pa lang, talo ka na. Tapos, long-lasting pain pa. Oh no! Kapag medyo brown na yung baka, ibalik natin ang mga talong. Pati rin ang sauce na nauna natin inalis kanina. Pakuluan natin ng ilang minuto. Lagay tayo ng konting asukal para magbalanse ang lasa ng alat at tamis. Ayan, luto na! Ang kumpletong listahan ng ating sangkap ay nasa huling bahagi ng videong ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na para updated ka sa mga bagong videos ko.